tayo pa ay magluluto muna ng beef caldereta. Kailangan natin ng apoy. Hindi tayo makakapagluto kapag walang apoy. Ayan. So, na-chop na po natin yung ating beef. Na-cut na natin into chunks. So, masarap po ito yung merong mga litid-litid or may mga konting taba. So, maglalagay lang po tayo ng oil. Konting oil lang para hindi gano'ng mamantika. Papainitin lang po natin. So, since mainit na po yung ating nawali, wait lang, maingay na naman ang ating tofu. Umuusok na. Meron tayong ginayat na bawang at saka sibuyas. Here is our bawang. Oh. Next, we're going to put our onions. Yan, nakapaggayat na din po tayo ng onions. And we're going to put na our beef. Yun natin ang ating meat. Spicy. Tapos, lagyan na po natin siya ng pepper, brown pepper. Yung kanyang ka-partner, salt. So, ayan, pakukuluan lang po natin yan. We're going to simmer it for about 1 hour and 30 minutes. I want the traditional way lang. So, traditional way lang po ang gusto ko. Ayokong gumamit ng pressure cooker. Mas masarap po kasi kapag natural way. Okay, silibin nga po natin. Haluin lang. Kailangan lang po talaga natin itong palambutin. Sisilip-silipin lang po natin yan. Tapos, pag ginulang po tayo ng water dyan, kailangan lang po natin dagdagan. Habang nag-aantay po tayo, lumambot yung ating karne, ay magagayat na po muna tayo ng ating kailangan. Ay katulad ng patatas, bell pepper at saka ng carrots. Usually po, ang ibang kaldereta ay naglalagay ng liver spread. Pero ako po ay hindi mahilig sa liver spread or kahit anong liver dyan. So, hindi po ako maglalagay ng liver spread. So, yan natin. Ooh. Konti na lang ang water. Okay. Ilalagay na po natin yung ating carrots. So, hindi po natin pinagsabay yung ating patatas at saka yung ating carrots. Mas matagal po kasing maluto yung ating carrots. Baka po kasi ma-overcook yung ating patatas.
Ayan, malapit na pong ma-half cook yung ating carrots. Ilalagay na din po natin yung ating patatas. Haluin lang po natin ng maayos para pantay ang pagkakaluto nito. Tapos mamaya ay tatakipan po natin yan. Simmer po natin ng mga 5 minutes. At ilalagay na din po natin yung ating Mamacita's Caldereta Mix. And syempre kailangan natin ng ating Mamacita's Caldereta Spicy Sauce Mix. Ayan. So, dinisolve ko na po siya sa water. Kasi, tingnan mo, may nagbubuo-buo, diba? Gusto ko po, totally dissolve yung ating Mamacita's Caldereta mix. Kasi, pag dinaretso mo po kasi dyan, sa kawali, minsan may buo-buo pa. So, dito na natin, i-dissolve, para ma-dissolve ng maayos. Okay. Ayan. So, patuyuan na tayo. Tapos, yung huli po nating ilalagay ay yung ating red bell pepper. At ito po ang aking nilalagay kapag ako pa ay nagluluto ng aking caldereta. So, nilalagyan ko po siya ng gatas para mas masarap. Tapos, pwede po kayong maglagay ng magic sarap kapag gusto nyo pong maglagay. Para dagdag flavor, di ba? Ayan na, malapit na po maluto ang ating beef caldereta. Napakalambot po ng ating karne. Sarap. And this is our beef caldereta. Paubos na po. Nakalimutan ko kuhanan kanina. Okay, magluluto pa uli si Inday. Magluluto naman po ako ngayon ng lechon paksiw. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye!